Say hi to my vlog! Ngayong araw, para sa ating next destination, halina't samahan niyo kaming mamasyal sa tinaguriang the summer capital of Negros Occidental, ang bayan ng Don Salvador Benedicto. Sumakay lang ng bus sa Bacolod South Terminal na may biyaheng San Carlos via Don Salvador Benedicto, and after 1 hour of bus ride ay mararating mo na ang Malabagyo na bayan ng Don Salvador Benedicto. From Don Salvador Main Highway, kailangan pa naming sumakay ng habal-habal para marating ang resort na aming tutuluyan, ang Balay Ramirez. And after 5 minutes of habal-habal ride, narating na rin namin ang Balay Ramirez. Kung dati, mga overnight villas lang ang ino-offer ng Balay Ramirez, paswerte kami dahil sa araw ng aming pagpunta ay ang araw ng pagbubukas ng kanilang bagong cafe. Kami ang pinakaunang customer na titikim ng masarap at napakainit na kape. So tara guys, kape tayo! Perfect for cold weather dahil habang nagkakape kami, bumuhos ang napakalakas na ulan. Resenting ang kanilang maliit pero napakagandang swimming pool. Magre-relax lang kami saglit para makapag-prepare na para sa aming swimming session. Medyo tumila na ang ulan. And tara guys, samahan nyo na kaming mag-swimming. Masarap mag-swimming dahil malamig yung tubig. Perfect ngayong summer. Swimming plus kwentuhan with tropa equals perfect summer getaway. After mag-swimming, tara guys, samahan nyo ako at itutur ko kayo sa aming tinutuluyang accommodation, ang greenhouse. Perfect para sa isang pamilya or magbabarkada ang accommodation na ito.
It can accommodate up to 6 person at ang total na binayaran namin para sa accommodation na ito ay 4,700 pesos. Tara guys, pasok tayo! Maganda dahil high ceiling at merong maliit na chandelier. Lakas makasosyal. Merong maliit na study table and couch. May maliit na kitchen and dining table. May dalawang queen size bed and extra mattress. Pwedeng magluto dahil may gas burner and pwedeng magsaing dahil may rice cooker and plus may refrigerator. Na habang nagluluto at naghuhugas ng pinggan, napakaganda ng view overlooking the forest of Don Salvador Benedicto. And ito yung glass door papunta sa terrace. And merong kabana, perfect para sa coffee session. And pasukin naman natin ang toilet and shower. Dahil napagod ka ka-swimming, time to prepare our dinner. And for our dinner, nag-ihaw lang kami ng pork barbecue and chicken inasal. Dinner is served and tara guys, kain tayo. After dinner, kwentuhan konti and ready nang matulog. Good morning sunshine and good morning Don Salvador Benedicto. Galaw-galaw konti and ready to serve na ang aming pangmalakasang breakfast. After mag-breakfast, samahan nyo naman ako mag-ikot sa buong resort. Kung nasa dulo ay ang Red House, it can accommodate up to 4 person.
At yan naman ang yellow door house, bagay sa mga nagka-honeymoon because it can accommodate only 2 person. And yung natabunan ng puno sa dulo is their blue house, bagay para sa big group because it can accommodate up to 10 person. Dito yung nirentahan naming accommodation, yung kanilang greenhouse. Pwede rin mag-put up ng tent. Mag-bonfire sa gabi kasama ang barkada. And mag-picture taking sa kanilang Instagram-worthy spots. Perfect ito para sa mga nature lover. And makapag-relax saglit away from the hustle and bustle Bacolod. Ano pang hinihintay nyo? Isama na ang Don Salvador sa inyong bucket list para sa inyong next summer destination. At sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again, always saying bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog, see you in my Dex Destination.